Hey guys, welcome back to my channel. So for today's video, I'm going to show you how I remove my makeup. And usually, yung mga beauty vloggers, sinasama na rin nila yung skincare routine nila sa ganitong type ng video. But ako, unfortunately, hindi ko maisasama yun kasi naubos na yung facial wash ko. And meron din akong face cream na naubos na. So, hindi pa ako nakakabili dahil nga sa ECQ. And pag bumili naman ako online, hindi rin kasi nagpapapasok dito sa subdivision namin pagka hindi food yung i-deliver. Siguro after ECQ, tsaka na lang ako mag-film ng skincare routine pag nakabili na ako ng mga products na kulang ako. So, for now, ang focus muna natin is how I remove my makeup. And I don't want this intro to be super duper long, so let's go ahead and start with the video. Okay, so as you can see, naka full face of makeup ako ngayon. Naka eyeshadow ako, and then mascara, naka foundation din ako ngayon. So, nag-skip lang ako sa false eyelashes kasi hindi naman ako laging naka-false eyelashes. And kung isasama ko man siya dito sa video na to, tatanggalin ko lang naman siya. And ang may iwan pa rin sa ilalim is yung mascara. Before ako mag-remove ng makeup, maglalagay lang ako ng ipit tsaka ng headband. So, once na nilagay ko na siyang ganyan, maghuhugas na ako ng kamay. Actually, nahugasan ko na yung kamay ko kanina, pero gagamit na lang din ako ng sanitizer para lang sure na hindi madumi ang aking hands. So, the first product that I'm going to use is the Cleansing Balm from Banila Co. So, ito yung nakalagay na original. I think meron silang iba-ibang color nito. Parang may purple akong natatandaan. Pero I'm not really sure kung ano yung pinagkaiba-iba nila. So, ito yung nabili ko sa Watsons. And ito yung size na 50 ml. Itong maliit lang muna yung binili kong size. Kasi gusto ko muna siyang i-try. And before kasi, ang ginagamit ko talaga is micellar or micellar water. And then, cotton pads. And napansin ko kasi na sobrang gastos niya sa cotton pads. Ang dami ko nauubos. That's why, tinry ko na itong Banila Co. Kasi matagal ko na rin naman siyang gustong bilhin. Pero hindi ko lang siya mabili dahil namamahalan ako. Pero, yun nga, dahil ganun din naman, gastos ako ng gastos sa cotton pads. So, why not hindi ko na lang ito i-try, diba? So, pag in-open mo to, eto, ganyan yung itsura niya. And then, sa cup, tumikit lang. Ito yung parang spoon na pangkuha ng product para hindi mo kakamayin. Kukuha na ako ng product. So, ganyan kadami yung gagamitin ko. Actually, for cleansing balm, ang may sasuggest ko is wag masyado munang marami yung kunin nyo kasi para at least nakokontrol nyo yung nailalagay nyo sa face nyo. At the same time, para hindi maaksaya yung product. So, ganito muna kadami yung kinuha ko. And then, I'm just going to rub it sa face. Ang nagustuhan ko talaga dito sa product na to is ang bilis matanggal ng makeup. Eh, ako pa naman, syempre, galing work. Gusto ko yung mabilisan na talagang matatanggal yung makeup ko para at least makakapagpahinga na ako. Tsaka ito, natatanggal din naman niya yung mga waterproof makeup na ginagamit ko. Like mascara, eyeliner. So, kaya gustong-gusto ko to. Medyo mahal lang siya, pero worth it naman. Kasi yung akin, nabili ko ata to mga first week ng February. Ngayon, hindi pa rin siya ubos kahit yung 50 ml lang yung binili ko. Next is yung kilay. Then, yung eyes. Dahan-dahan lang ng pag-rub ng eyes kasi, syempre, very delicate yung area na yan. Tapos yung mascara, ayan. Nirarub ko lang siya pababa. O, diba? Ayan, medyo nakakatakot yung itsura ko ngayon. Pero, ganyan talaga. Then, next is yung lips. Naka-liquid lipstick ako kanina. Oh my God. Then, don't forget the neck, of course. So, as you can see, lusaw na yung makeup ko. So after this, I'm going to wash my face with lukewarm water. So I'll be right back. So I'm back, and as you can see, nabanlawan ko na yung face ko. Mapapansin nyo may mga natitira-tira pang mga black dyan. So yun yung sa mascara kasi ayoko talaga sobrang i-rub yung sa eye area ko. So, ang next natin gagawin is I'm going to use an oil-based makeup remover para talagang sure na walang matitirang mascara or eyeliner sa mga gilid-gilid ng mata ko. So, for oil-based makeup remover, I have two products na ginagamit ko. So, first is itong Maybelline na eye and lip makeup remover. Nasa 200 pesos lang to if I'm not mistaken. Yung isa naman is itong Clinique Take the Day Off Makeup Remover. So, both naman, hindi naman sila mahapdi sa eyes. Kaya, pareho ko silang love. So, pinagsasalit-salitan ko na lang to. Ito, hindi ko lang sure kung magkano. I-research ko muna and then ilalagay ko na lang sa description box. Then, yung Banila Co na cleansing balm, I think nasa 5.95 ata siya. Anyway, ilalagay ko na lang lahat sa description box para sure. So, yung ginagamit kong cotton pads from Miniso, ito yung pink. Actually, na-try ko na iba nilang cotton pads, pero ito talaga yung maganda. Kasi hindi siya madaling madurog. Nasa 100 plus to. Pero sulit na siya kasi madami naman to. 180 cotton pads naman siya. So for this video, ang gagamitin ko na lang is yung Maybelline. So i-shake ko lang siya para sure na nagmix yung yung product. Then maglalagay lang ako ng konti sa cotton pad. And kuha lang ako ng maliit na mirror para at least nakikita ko ng malapitan. So ganyan lang. So, pinipress ko siya ng ilang seconds para sure na makukuha yung excess na products na nasa eyes ko. So, ayan. Ayan, tanggal na yung mga natirang mascara tsaka eyeliner sa eyes ko. So, malinis na siya. So, after this, nagpo-proceed na ako sa skincare routine ko. However, hindi ko ngayon mapapakita sa inyo dahil kulang ako sa products ngayon. So, pasensya na. But, promise, gagawa ako ng updated skincare routine pag nakabili na ako ulit ng ibang products. So, that's it for today, guys. As you can see, ayan, wala na akong natirang makeup sa face ko. And medyo marami akong pimple marks ngayon kasi nga naubos na yung cream na ginagamit ko na pampatanggal ng pimple marks. Again guys, yung tatlong products na minention ko, ilalagay ko sa description box yung price nila para at least kung gusto nyo silang itry, may idea na kayo kung how much siya. So that is it for today's video guys. Thank you so much for watching. If you have any video suggestions, please let me know in the comment section down below. And I'll see you guys on my next video. Bye!